Okay guys, so didiretso na tayo at nagpahinga lang tayo ng bahagya doon sa kay nanay. Shoutout po sa iyo, maraming salamat sa pagpapatuloy sa beach mo at ginagawa pa daw yung beach niya guys, at sana magkaroon ka ng maraming customer balang araw. So diretso tayo at pupuntahan natin yung ibang part pa dito sa Baruan. Bulutan. Uy, ano yung usok na yan? May usok, may nagsusunog. Wow. May sunog guys, may sunog. Another beach, ang Baruan Riverside. Ayan guys. Click on Zombie Apocalypse. So for today's ride guys, pupunta kami ng Baruan Agno. So i-guide mo kami Panginoon at sana makarating kami lahat doon ng ligtas at makauwi din sa aming mga tahanan na walang anumang mangyayari sa amin. So, shoutout sa dalawang kasama ko, yung pinsan ko at itong si Utol Marcelo. Ayan guys. So, ang target natin ngayon ay sa Baruan Agno, Pangasinan. Pupunta lang tayo doon para tumingin ng mga magagandang tanawin guys at i-share din namin sa inyo. Ayan, so kasama din namin itong anak ni Utol na si DC Mirador. Yan. Shoutout. So ingat tayo mga tropa. So bali, i-break in natin itong bagong 150 ni Euro. So dito lang muna tayo sa may part ng Pangasinan mag-ride. Kasi habang iniintay natin yung mga papel ng ating mga motor, mga plate number. So inaayos naman na ng mga kanya-kanya nating mga pinagkuhan na motor. So guys, pag nakuha natin yon, pwede na tayong lumayo at puntahan natin yung mga iba pang lugar na magaganda para may share din natin sa mga viewers natin na nanonood. So shoutout sa inyong lahat mga idol at sana patuloy nyo pa rin suportahan ang Francis the Vlog para sa marami pang videos na magagawa natin. Ganyan kayo palagi. So sige na, bahala ang tumbalik na ang inyong mga ginagawa. Guys, so nasa boundary rin tayo ng Gasol. So papasok na tayo sa bayan nito. At yung Agno guys na pupuntahan natin sa may Baruan is isa sa napakasikat na beach na matatagpuan sa Agno, Pangasinan. So first time natin pupunta doon at sana nga ma-enjoy natin. Okay, so papasok na tayo ng barangay ng Igya. So pagdating dito guys ay konting ingat lang dahil sharp curve itong kalsada dito. Ayan, so dalawa ang magkasunod na kurbadahan. Itong pinakasentro ng Igya. Okay, so kailangan nating mag-ingat-ingat dito.
Guys, so nandito na tayo sa may bayan ng Dasol. At ito yung pinaka-center nila. Okay, so triangle. Diretso tayo. So sunod na dito yung bayan ng Burgos. So since nandito na tayo sa may bayan ng Dasol guys, ay ituturo ko na rin sa inyo yung way ng papuntang Tambubong. So sa Tambubong na yun guys ay marami ding mga beach resort doon na talaga namang pinupuntahan din ng mga tao dahil sa napakagandang buhangin at napakagandang view sa Tambubong White Sand Beach and Resort. Yan. So napakaraming mga sunod-sunod na resort doon sa Tambubong. So sa mga gusto pumunta guys, ay napakadali lang. Pagdating mo dito sa bayan ng Dasol, pagkagaling ka ng Zambales, ay ilang kilometers na lang at mararating mo na ang kanto papasok doon sa pumunta ng Tambubong. So after ng kanto na yun guys ay dire-diretso ka lang at yun sa pinakadulo 37 kilometers ay yun na ang mga beach. So malapit na lang guys. So dito ayan, ito guys yung kanto pupunta doon, dire-diretso lang kayo dyan at sa dulo nun ay makikita nyo ang mga nagaganda ang mga beach resorts sa bayan ng Dasol. So diretso tayo, papunta tayo ng bayan ng Burgos. At malayo-layo pa naman ng bahagya yung pupuntahan nating Barban sa Agno. So nasa boundary na tayo ng Dasol at papasok na naman tayo guys sa bayan ng Burgos. Ito yung susunod na madadaanan natin, bayan naman ng Burgos, Pangasinan. And guys, so nandito na tayo sa bayan ng Burgos. Burgos, Pangasinan na po tayo at ganito ang bayan nila dito. Isang bayan din na napakatahimik at napakaganda. Guys. So ingat-ingat pagdating dito at maraming mga sasakyan na naghahanap buhay din na ating mga kababayan. So shout out sa mga tricycle driver ng Burgos. Ayan, so isa rin po tayong tricycle driver sa bayan ng Infanta. At yun din po ang ating hanap buhay doon. Okay, so malapit na tayo doon sa lugar na sinasabi ko na shortcut kung saan pupunta yung Agno. Yun guys, so dito tayo, kakaliwa tayo dito. At yan nga, yung didiretso, yung puntang Alamino at Mabini. Yan, so dito tayo, pupuntang Agno. And guys, so nakaliko na tayo sa Access. So dire-diretso na ulit tayo. So pagkaliko nyo dito guys ay dire-diretso lang hanggang sa marating nyo yung checkpoint. At yung checkpoint na yon ay may dalawang way, isang pakanan at isang diretso. Yung pakanan guys ay papuntang Bani. So didiretso tayo papuntang Agno. And so, nandito na tayo sa sinasabi ko kanina guys na checkpoint. Ayan, so ito. Itong pakanan ay papuntang Bani. So, diretso tayo at Agno tayo guys. Ayan. Papasok na tayo ng bayan ng Agno. At napakaganda rin ng bayan ng Agno guys. And so, mayroon silang river view dito. Ayan. So napaganda at may tulay na kawayan doon. Napakahaba. Ang galing ng ginawa ng ating mga kababayan dito guys para magkaroon sila ng shortcut. Yan, gumawa sila ng tulay na kawayan. Napakagaling ng diskarte na ginawa nila. So tuloy-tuloy lang tayo guys at malapit-lapit na rin tayo sa ating target race. Sana hindi tayo maligaw kasi first time nating lahat na pumunta ron. And guys, so nakikita ko na yung tulay. Kakaliwa tayo dito sa may tulay. Kaliwa tayo sa tulay.
guys, so dito papasok tayo. Papuntang Borwan. Ito yung sinabi ng ating tropa na daan. So ito na nga yung tuloy guys. Yan, dito daw yung papasok, papunta sa Borwan. So sana nga, tama at hindi tayo nagkamali. Pero kung sakaling nagkamali man tayo guys, pwede naman nating hanapin. So ganito talaga, pag first time mong pumunta sa isang lugar, kailangan mong dala-dala, minsan imagta. At kung hindi tayo maliligaw, magtatanong tayo. Sir, pwedeng magtanong, saan ba papuntang Borwan? Dire-diretso lang. Malayo pa po? Sige, sige po. Thank you. Okay. Sige po. Okay. Sige po, thank you. Tatlong barangay pa daw guys. Ayan sa napagtanungan natin. So, medyo mababa pa din yun. At may enjoy pa natin yung rides. Diretso, sabay tanong. Boss, Borwan pa ng Borwan? Diretso lang. Thank you, thank you. So itong sigurong jeep na to ay pupunta rin. So tara, diretso tayo at medyo lubak-lubak yung daan dito guys. May sira na yung kalsada nila. Ayan o, so kailangan natin mag-ingat-ingat mga idol. You know, tumingin yung nakarusi. Wow, grabe, ang lupit nun. Shoutout sa iyo idol, galing mo. Wow, so umangat na rin yung dalawang kasama natin. So kailangan natin sumunod. Ayan. Nakanguna na si Marcelo. Sinandaan yung naka 3 wheels. Inutukan. May makasalubong tayong kotse guys. Napakalit ng kalsada kaya kailangan tumabi yung isang sasakyan pag nagkakasalubungan. So delikado yung daan talaga. Mag-ingat lang kasi sira-sira yung daan. Pero sa mga nakasingle ay may mapipili naman kayong okay. Pero mas maganda yung nag-iingat talaga guys. Ayan na. So may nakita tayong signboard, welcome to Tupa, Borwan. Ayan guys, Tupa. Welcome to Tupa. Ay, mapasok na tayo ng barangay Tupa. Malayo-layo pa kaya? Dalawang barangay pa kaya? Nih, datras na. Ini. Pengay nagatras na ti ay.
Dahan-dahan lang, Naneng. Bata pa. Kaya nga eh. Whew. Tatlong barangay guys, pero grabe. Yung barangay nila ay napakalayo. 3 kilometro yata ang isang barangay ang layo. Sa Baruan na to. Yan, magkakasalubong yung dalawang tricycle. Dahil napakalit yung daanan natin guys. Yun, umiwas yung isa. Nag-giveaway. Salot sa'yo sir. At dahil babae si ating na nasa harapan natin ay pinagbigyan siya. Oy, saan tayo? Kanan? Server 1 dito? Okay, salamat. Ay, saan ba? Dito. Barwan, Alabon. Sige. Bulutan. Uy, ano yung usok na yan? May usok, may nagsusunog. Hoy. Wow. May sunog guys, may sunog. Grabe yun! Woo! Sayang, pinauna ko sana yung mga kasama natin. Ganun pa rin yung nadadaanan dito. Sakto pa namang nagsusunog yung mga tropa guys sa gilid ng kalsada. Grabe yung naming experience sa punta sa Baruan guys. At yun, siyempre naglilinis yung mga tropa natin at kailan nilang sunugin. Kaya yun, sumabak tayo sa usok sa daan. Grabe. Halos maluha-luha ako dun guys sa usok. Masok sa helmet. Oo, sana maabot na natin yung Baruan. At para makapagpahinga na rin. Bilya-bilya. Yan, siguro. Bilya-bilya sinabi niya dyan eh. Kabayugan. Puro kabayugan. Yan, so maraming kabayog dito guys, kawayan at bayog, kaya siguro tinawag na kabayugan. Sa mga gusto pumunta rito guys, sana makakatulong itong video na to para masundan nyo yung papunta rito sa Baruan. At makita nyo rin ang aming nakita pagdating doon. So, alam ko naman na hindi natin pagsisihan ang pagpunta natin dito dahil
hindi naman siguro nila sasabihin isa sa mga pinakamagandang lugar na puntahan itong Barwan Beach dito sa Agno kung hindi siya sulit pagdating doon, guys. So magtiyaga lang tayo sa hindi naman natin masabing pangit pero rough road ang mga daanan pagdating dito sa dulo. So kailangan tayo mag-ingat para hindi tayo sumimplang sa mga ganyang rough road, guys. Madalas yan ang pag ng ating mga gulong. Kaya kailangan mag-ingat-ingat pagdating sa mga rough road. At syempre, ingatan din natin itong ating sasakyan para naman hindi siya agad masira at agad maluma. So ang mga tao dito sa Agno ay Ilocana. Kasi naririnig ko sa salita nila, guys, ay Ilocano. Dahil tayo ay Ilocano din. So tayo ay napipintas na tataraki na mga Ilocano. Ayan. Hanggang dito, malamang hanggang doon na, guys, ganito na yung daanan. Kasi sa sobrang layo na rin ay hindi na siguro ito naabot ng ating build project. Hindi na rin naabot ng budget ng ating pamahalaan para gawing semento ang daanan dito. Wow, Agno Barwan. So napakalayo. So mahigit isang oras na rin kami, guys, na nag-travel at hindi pa rin namin nararating yung Barwan. Grabe yung daan. Tama ba itong pinasok natin? Mas malupit pa yata to sa Daang Kalikasan, guys. Ayun, so pagdating dito sa dulo ay mayroon ding konting semento. Oh, thank you. And so check natin yung kasama, nakasunod naman sila. Ayun yung ilaw nila. Uy. Oh, ay tuloy na naman. Ah. Grabing layo na itong napunta namin, guys. So guys, so kahit na ganito kalayo na liblib na lugar ay marami pa rin nakatira dito sa Barwan. So dito Barwan Beach, Turo. Ayan, so nasa tabing dagat na tayo. So sa palagay ko, guys, ay narating na natin
Yung tinatawag nila number 1. So, nandito na nga tayo at yun, nakikita natin na yung kulay ng dagat dito is kulay asul. And Serenity Beach and cottages. And so ganito yung view. Dito tayo. Maganda lang tayo guys ng view. Ayan, so nandito na nga tayo guys at ang daming mga bangka, ang daming mga isda, dito may bahay. Ayan. So galain muna natin itong Barwan. Ayan, napakaganda na view dito. Ayan, may mga namumulot ng shell. Makipulot yata tayo. Ayan Gilbert Beach. Doon tayo. Pwede doon magpahinga. Tayo sa plaza. Tara. Yan, so dito tayo diretso guys. Dito na tayo. Try natin puntahan itong dagat nila dito. Ayan, so ay eto, napakaganda. Ayun may maganda yata doon puntahan pa natin. Dapat doon na tayo pumunta sa dumaan. Sa? Dito, alam ko may tagusan dyan, may daanan. Saan banda? Kabungawan. Kabungawan? Alam ko, tagus niya rin yan. Napalaban ng motor ko dito. Malayo, parang malayo. Parang pronto. Ayan, so, yan, magandang experience. Ayan, so, nandito na tayo guys. Ayan, kumusta yung biyahe mo saan? Mahirap. Oo. Ano, Seng? Kaya pa, Seng? Oo. Napasabak si 150 sa bako-bako na daan guys. Thank you. Okay guys, so didiretso na tayo at nagpahinga lang tayo ng bahagya doon sa kay nanay. Shoutout po sa iyo, maraming salamat sa pagpapatuloy sa beach mo at ginagawa pa daw yung beach niya guys at sana magkaroon ka ng maraming customer balang araw. So diretso tayo at pupuntahan natin yung ibang part pa dito sa Barwan. At baka sakaling makakita pa tayo ng magandang pwesto. Maghanap din tayo ng mga kainan guys at medyo gutom na ang ating mga kasama. Yan, so sunod-sunod na yung mga beach dito guys. Mga beach resorts. And so ito, kainan kaya to. Barwan Sea Breeze. Okay, pagdating dito maganda na din yung daan talaga. Mag-gas na kayo. 66.90 lang dito, napakamura ng gasolina nila dito guys. Ayan So may mga naka-sniper. Ayan ang daming naka-sniper. Puro sniper guys. So hindi na ako magagas, sila na lang. At medyo madami pa naman tayong gas. Tara, sarado pa, sarado. At may delivery sila.
So, another beach, ang Barwan Riverside. Ayan guys. So, napakarami talaga ng pwede mong pagpilian na lugar. Ayan, ang ganda ng kubo-kubo mga kalis nila dito guys. Ito po, MVP Barwan Restaurant and Resort. So, habol yan. Diretso, Manggarit Beach, Titpol, Diretso, Agno, Pangasinan, Kabungawan, Diretso, Gayusan, Puguruwak. So, diretso tayo. Dito tayong Kabungawan. Exit na tayo ng Kabungawan guys. Number 1. This way, kilometer 388 Resort. Ganda dito. So nakita nyo na yung view kanina guys. Ipapakita ko na lang sa inyo yung mga beach. Mga beach resort na pwede nyong puntahan pagdating nyo dito sa Barwan. Ang hinahanap namin ngayon is kung may makakainan tayo. Ay dito. Ayan o, pwede tayong kumain dito. Nanay, may luto na pa? Wala ako kami tindahan. Ay, sayang. Saan po may makakainan dito, nanay? Try nyo po dyan kung meron. Kasi ito next to car po yan. Ah, okay. Sige po pala. Salamat. Sige po. So, wala pong luto kay nanay. Ayan, bar and resort naman itong isa. So, guys, diretso ulit tayo. At nagmerienda tayo doon sa may tindahan kanina. At nagugutom na tayo. So, salamat sa masarap na merienda. Kahit tinapay lang, napawi ng bahagya yung ating gutom na nararamdaman. Okay, so diretso na tayo guys. Tagos daw nito is yung Tambubong, Bungawan. So diretso na natin. At kung mabalik pa tayo sa dating dinaanan natin, ay medyo malayo-layo na. The Payad guys to. The Payad Beach and Farm Resort. Rooms available. Philham Native Inn. Rooms available here. Ayan o, ang daming ano dito. Pwedeng matuluyan kung sakaling puputing ka ng gabi yan. So, isa pang view guys yun o. Yan dito, tanaw mo yung ano. Yung bato. Yan, so sa tingin ko ito yung likod ng Mary Hill. Ayan. And guys, mula sa Barwan ay tatagos na tayo ng Kabungawan. So gagawin na lang nating part 2 itong vlog na to kasi masyado na mahaba yung ating Barwan ride. Amazing place. Welcome to Ditpol, Kabungawan, Pangasinan. Yun na.